dalhin sa school. Ngayon, ako ang nakatokang magluto. So, tingnan nyo naman. Napakalaki ng aking kaldero. Yan. Sopas. Gatungan natin para mabilis kumulo. Tapos, ito naman yung egg nila. Tapos, ito yung ihahalo kong manok. Aking himay-himayin pa iyan. Tapos, nandito yung aking mga gulay na isasahog. Ayan. Okay na. Yung hotdog pala, kukunin pa natin. Ayan. May hotdog pa tayo mga langga. Ayan. Isang kilo! May Dunes.
So many. Tayo magluluto. Wait lang. Aking isi-set up ang aking camera. Yan. Ayan na yung kaldero natin, oh. Ang laki. Ay, nagluluto ng sopas para sa school days. Ang bigat. Lalagay ko na. Dami nito, 1 kilo. Ang dami. Hindi pa yan lumubo. Okay, takpan na natin. Tapos, hiwain na natin yung hotdog. Hotdog! Hahalo ko kasi yung hotdog. Chicken, kasi syempre yung mga anak namin doon ay hindi mo alam, baka mamaya merong ang tawag doon, Muslim. Hindi pwedeng pakainin ang Muslim ng pork. Hotdog na chicken flavor ang ating ihahalo.
Okay. Cesar Victorio, nice cooking.
Hello sa inyo. Ang laki ng kaldero ko. Napuno na. Nilight ko na lang yung apoy kasi luto na yung yung noodles. Noodles yung macaroni.
Tingnan nyo naman, ang dami. Oh. Diba? Dai. Nako. Aking sopas. Sadyang napakalaki ng ating kaldero. Okay na siguro to, mga langga. Medyo matabang. Oh, dami. Yan, okay na. Okay na. Okay na ang ating sopas. Ah, ang lakay! My goodness! Ah! Tatanggalin ko na yung laman niya, yung sopas, para hindi mababad sa sabaw.
Tapos iiba ko na lang siya. Yan. Ang laki ng kaldero. Ako po. Baka maputol. Oh, like that, Kaya ganyan ko siya. Tatanggalin ko yung laman. Ano po? Ouch, mainit. Maginit. Mamaya ako magpe-flex ha. Wait lang, hinahango ko lang to kasi ma-over ko. God, umulan
Okay. Atin namang babalatan ang kanilang mga itlog. Mga itlog. Takpan ko muna yung sabaw kasi baka lumamig yung sabaw. Kailangan mainit. Okay, balat-balat ng itlog. Cooking, my dear. Cooking egg. Ay, cooking sopas. You know sopas, my dear? We need to careful. Shh! Shoo! What time is it? I have only 30 minutes to go. Ah! Bilis!
Dapat madala ko tong sopa sa school ng 9. Itlog na lang naman. Kaya ko pa naman siguro. Kaya yan. Hindi pwedeng hindi. Pagkain ng mga bata to. My goodness. Hey, dali! Pag itlog ang kakainin mo, hindi ka makapagmadali nito eh. Shoops! Hello, Angel! I'm busy right now cooking, feeding up our children in the school. I will bring the food exact 9 o'clock. And the time is 8:30. Three egg to go! Angel, what is your work? Angel.
What is your work? I see your video. You don't have? Shoo. One egg to go. Okay, and then after that, I will cut into 4. They say I will cut to 4. Oh my God, it's broken. They since tomorrow seems so far away. Enough, it's you. Tomorrow.
Broken. My goodness. Ano? Wala pang mantika, boy. Since the world seems so far away. Okay, I'm done. Ano po? Ilan? Aking lalamusin, puso ko sinugatan, sugat na dulot niya sa luwahan. Tutulungan kita, malimot mo siya. Ipaplastik ko ang sabaw. Para hindi matapon doon sa kalsada.
Po. Apo, wait lang po tayo. Ilan po? Sige tayo. Thank you. I will chat there. May? Uling? Oh, meron tayo. Lang. Pag nadaanan ko. Okay. Pagod din mamayang hapon tayo. Wala lang mapagbintahan na maaga eh.
Tapos, takpan na natin, Eri. Okay, let's go. We go to school na. All prepared na. We go to school na. Goodness. I'm so tired. Rain's coming! Waiting! The rain is waiting. How can I arrange this? Sasakay ko siya sa tricycle.
Sa school. Punta na ako sa school, ah. Balikan ko kayo mamaya.
Andito na ako. Tapos, alam nyo ba, naubos ng mga bata yung malaking kalderong sopas na ating niluto. Kaya natagalan ako makabalik kasi nag-serve pa kami. Andito na ako. Tapos, alam nyo ba, naubos ng mga bata yung malaking kalderong sopas na ating niluto. Kaya natagalan ako makabalik kasi nag-serve pa kami. Sounds random.
Eh, pabili. Ano? Eh, meron kang kamatis. Wala din. Meron ako. At isang pirang kamatis wala. Wala na, binili na ako. May ginagawa kasi ako kanina, may bigas. Pero, nagluluto ko ng sopas na dadali sa school. Ah, Naghahango ako kanina nung bumili ka. Sabi ko wala. wala. Kaya nga. Dapat pinapasok na lang pala kita at ikaw na lang nagtakal. Oh, parang kamatis ha. Wala.
Walang tao.
iniwan na kita. Huwag kang nang tuloy ang inisisig na laki ang mga Pabili braso. po. Pabili po. Kaya nga anak ko eh. Ginaganaan mga Kaya natin. Pasayos po. maliit. Kaya po. Oo. Tapos po sibuyas. Sabayas. Size mo na lang. 6 plus 20. Di lang piyot pa. Ano? 26 lang.
na ba? Paalis na. Naantay ko na lang si Gab, saka si, ano. Sige. I never believed in love. Just falling apart in me. But to me, let them know. 'Cause I never in love. You light up my day. Kahit na anong... Nandyan na? Hatid ko na lang yan hanggang doon sa school. Upo ka na dyan, Nathan. Alis na tayo. Hintayin na lang natin sa Ate Che. Si Ate Risa maghahatid ah. Hintayin na lang natin si Gab. Mamaya ko na sa gate pagdating ni Mama. Oo. Lapit na po yan ha. Maghatid na. Yan! Pari tayo, pari. Tayo natin sa Ate Che. Ang tagal naman.
Tagal naman niya, Titi. Titi! Go! Nanigaw na eh. Ilan? Mabigas na ah. Takal na. Sana, dyan lang yan sa may barangay. Asa barangay na sila? Ay, hindi. Saan ba talaga yan? Ay. Sinong teacher mo? Si Ma'am Donna? Ay, Ma'am. Ha? Ah, Ma'am Donna. Wow. Hindi na ba yan? Oo. Ata, Yan ang mga kapasahero. tatlo lang kayo. Mabiling ay yung kanina utang ko. Yung isang ganito tapos isang juice. Saka pamasahin ko. Pauligas pala. Ay, anong gusto mo? Di ba na ilan? Dalawa. 44 na plus. Ay, huwag ka na mag-juice na. Kaya nag-cook ka pa lang. Boy, nag-aalanganin pa lang to. 200 lang to. Hmm? Ah, pagbalik ko na. Pagbalik ko yung Sige. sukla. Dito Oo. minili ko. Ano na nga? 6 kanina, tapos 13. Tapos 15 na yung pamasahin niya. 2 padyuban. Diyos din ni ano. Ay, ni ano ni... Yeah, wag na rin yung... Oh, wag na. Mapagdibar na lang doon na dalawa. Yun lang. Pagkano lahat? Ay, ano, chocolate ba lahat? Ano? Oh, blow, chocolate. Ha? Isang chocolate. 64. Blow. Sige. Yung sobra dati, ay yung kulang dati sa pamasahin ng brand pala, yung nabayaran ko na kasi break, ano, 15, ano. Ha? Umigil ka. Masyado matamis kasi yun. Umigil ka. Boy, usok lang ko yung 100 para 400 na lang. Sige. Awaya mo na mamaya mo na lang ano. Ibigan. Oh, para 400 na lang. Sige. Yan. Ah.